Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Ayan, mag-represent marketing po ulit. So, ako po si Marie at si Ellie. May i-feature na naman tayong item ngayon. So, ano ba yung item na yun? So, ito ang ating Omge 50S roller and tracks. At saka yung mga accessories niya, syempre, para maging sliding door yung door natin. So, yan. Especially sa mga big doors. So, itong ating roller at tracks para to sa mga malalaking pintuan talaga para sa mga warehouse. Basta kailangan para dito. Yan. So, bali, ito ay meron siyang 180 kilogram. Yes. So, hanggang dun lang yung pwede niyang Dalhin. Yes. Yan. Yun yung pinaka-weight niya. So, bali, pag nag-exceed ka ng 180 kilogram, hindi na siya pwede. So, maghahanap ka ng another na para dun sa mga requirements na kailangan mo. Hindi mo pwede dapat ipilit ang isang bagay na hindi naman talaga siya compatible. Guys, unang-unang masisira talaga yung bibilhin ninyo. Kasi, before sa amin, pag nag-buy kayo, unang-unang kong tinatanong kung ano ba talaga yung weight. Then, saka ako magre-recommend ng roller na para dun sa requirements mo. Kasi kung bibigyan kita exactly the same, baka may idagdag ka pa. Or what? So, bali, itong Omge brand natin is meron siyang 180 kg. So, bali, i-unbox natin yung ating Omge kung ano yung mga kasama niya. As you can see, makikita niyo yung mga compatible sa kanya. So, meron tayong drop na kasya-kasya dito. Isusukat natin later. Then, meron tayong ceiling bracket, wall bracket, then towers. So, itong hawak ko ay ang ating roller. Ayan. So, yung box niya, Omge. So, Italy brand naman. Yung Omge. Kung makikita niyo, naka-seal to. At may dalawang halo. So, open natin. Ayan, mag-ina dapat gamit ng dumi. Ayan, open ko na yung ating roller. So, meron siya kasamang bracket. May kasama siyang then, ang ating roller. Wow. Wow. So, malaking roller siya. Tapos, meron pa siya 4 na bolts. I-check natin kung ano yung magagawa ng 4 na to. Yeah. So, let's proceed. Ito ang ating roller. Roller na magdadala sa 180 kg. Bearing type. Kung makikita niyo yung pinakaloob nito, may mga bearing siya sa loob. Kaya pag inikot ko siya, is smooth. Materials, steel. Para nandun talaga yung pinakatibay ng ating roller. Kasi unang-una sa lahat, yung roller yung magdadala sa ating dito. Kasi kung magbe-base ka lang sa truck natin, useless yun. Kasi, naka-steady lang to. Bali si roller yung mabibigatan at magdadala talaga sa ikakamay mo. So, itong ating roller is hanging type. Kasi yung iba naghahanap pa ng pang bottom daw. Pero ito kasi, isang panel nito, makakadala ka ng 180, hanging na siya, hindi siya mag-i-stop pag in-install mo lang. Unless magsisinungaling ka sa akin na yung weight ng door mo. Ayan. So, bali, ito ay good for 1 panel. For example, ito yung wood natin. So, bali, ito siya. Puputasan mo yung pinaka-wood doon sa loob. Tapos, ilalagay mo yung bolts natin. Ikot mo siya dito. Tapos, ikot mo rin to dito. So, yung bolt mo naman. Una yung bolt. Oo. Ito guys, huwag na kayong mag-tangka mag-DIY. Lalo-lalo na sa mga girls.
Pero kung boys kayo, sure, kaya nyo mag-drill at magbuhat ng 180 kg. Yan. Ganito yung pinaka-itsura nyo. Babalik na rin ko lang, ganyan siya dapat. Naka-attach yung pinaka-wood dito. Naka-lagay dito. Kung sa sobra man sa thickness nito, uukain mo siya. Oo. Ito na yung isang roller natin. So, ganyan siya. So, left and right siya ng door. For example, door. Imagine, door. Ganyan siya. Tapos mag-function siya. I-slide. Ganyan. So, yun yung ating roller. So, bali, kung magtataka kayo at maghahanap kayo, meron siyang 38 mm. Itong roller natin, 38 mm. Diameter size. Millimeter plus diameter size. Tsaka fixed din siya, no? Oo, fix siya. Apat talaga siya. Kasi iba nag-atot ng dalawa. Mas maganda nga yung apat kasi dalang-dala niya yung itong ikakapit niyo. Yan. So, check natin yung ating trap. So, yan talaga yung compatible sa ating roller. Yes. So, ayan siya. Guys, yung meter neto, yung long neto, is 3 meter long. So, wala kaming 2 meter. Meron lang kaming 3 meter. Ang tawag namin dito is 50S track. Ito naman is 50S roller. Then, the other stuff naman, like bracket, 50S. Para pare-parehas talaga yung code namin pagdating sa item na to. Yan. So, ipapasok natin ang ating roller sa ating truck. So, ganyan yung function niya. Saktong-sakto, walang labis, walang ulan. So, bali ang materials lang na meron tayo nito na compatible sa ating roller is steel lang talaga. Wala talaga itong aluminum. Yan. Kasi, magbibis na tayo sa pinaka-materials. Bali, kung lilipat ka ng aluminum, mahirap ka ata makahanap. Kasi malaking ano na to. Malaking items na to. Kasi diba, ini-install to sa pang garage, pang warehouse, tsaka yung malalaki talagang paglalagyan ninyo. Kahit maliit lang yung paglalagyan nyo, pero mabigat yung pinaka-panel ninyo. Ito na yung switch nyo. Yan. Na-design talaga na mag-partner itong truck natin at saka itong roller. So, next natin, isusukat natin yung pinaka-truck. Oo. Yung mali pa hawak. Check natin. Exercise natin siya. Meron siyang 50 mm. 50 millimeter. Siya. Yan. Yan, so bali, ganyan siya. Ganito yung size ng ating truck. Ito talaga yung makukuha mo. Walang labis, walang kuha. So, bali, paano nga ba ikakabit ito sa mga paglalagyan natin? Ano nga? Oo. So, dalawa lang yung tanong dyan. So, pang ceiling ba yan? Pang taas? O pang kisame? Or, ididikit mo siya sa wall? Wall mounted. So, wall bracket ang tawag sa kanya. So, bali, meron tayo ditong ceiling. Ayan. Ceiling. Sa taas siya. Sa taas. Kita niyo naman yung dalawang butas niya pang taas. And next naman natin ang ating wall bracket. Ito naman yung butas niya, dalawa. Butas siya sa may pinaka-dingding wall. Yes. So, bali, lulusot natin siya kung kaya ba. Ayan. At ito. Check nyo na lang yung difference. Kung paano siya. So, bali, ito, sa ceiling, bali, attach mo siya. Akit mo lang sa taas. I-screw. Tapos, ito si wall. Attach mo lang din sa wall para makabit. Yes.
Yan. Kadalasan tanong ng mga customers natin at mga buyers natin at saka mga future buyers natin kung ilan ba ilalagay natin na brackets. So, sinasuggest namin 3 or more. So, possible 3 or 4 pieces. Okay? Then, itong mga brackets natin, wala talaga siyang kasama mga Screw. So, kailangan mo bumili sa mga local hardwares ng screw. So, dalhin mo lang, pwede mong dalhin yung item na to pag bumibili ka ng screw. Dalhin mo lang to para masukat yung screw na bibili dito sa butas. tama. So, bali, una-una mong gagawin, bibili mo muna yung materials mo bago ka bumili ng screw. Para pagdating mo doon sa hardware na yun, i-check lang nila kung ano yung kasya sa thread nito, sa mga butas nitong mga to. Kasi hindi sila parehas. Ito mas malaki ito compared to dito. Ayan, di ba? So, maganda kung dadalhin mo sila. So, next naman, paano yung stopper? Ayan, may kasama siya ay, bali, sold separately yung ating stopper. Yung kanyang body is rubber. Tapos may screw na siya at saka ball. Flat screw tapos ball, tapos plate, tapos yung pinaka-bracket. So, paano ito i-install? Guys, ganito lang. Tatanggalin mo lang to. Hold mo yung dulo para matanggal mo yung bolt. Tapos, ito tatanggalin mo yung plate. Tanggal na natin. Tapos, ito kasi, wala siyang butas. So, magdidrill ka ng kabutas nito. So, ilalagay mo siya dito. For example, nabutasan na natin yan. Ganyan siya. Ilalagay mo yung plate. Tapos, saka natin siya. Screw ganyan. So, ganyan siya ikabit sa dulo dito. Oo, sa dulo. So, bali, end-to-end to ng ating bracket. Ng ating trap. So, kailangan mo bumili ng additional. So, dalawa talaga yung bibili nila na stopper. So, bali, ito kasi, naiiba siya sa lahat. Yung roller natin, wala talaga siyang kasamang kahit ano. Kung ano yung nakikita nyo, yun lang talaga siya. So, bali, dalawang roller, dalawang wall bracket, 4 na balls. Yun lang talaga siya. Tapos, ito, mabibili mo siya sold separately. Tapos, kailangan mo siya dalawa for left and right. End-to-end. Kung gusto mo mag-extend pa, kasi kailangan yung requirements is 6 meters, pwede magdalawang 3 meter yards. So, Equivalent to 6. yes. Tapos, meron din tayong nabibiling bracket. At saka, Mag-add na lang sila dito. makikita niyo yung mga links natin bandang sa baba. I-attach na lang natin para alam niyo yung mga kailangan yung bilhin at yung mga compatible na talaga sa kanya. Okay? Roller, stopper, truck, at saka brackets. Paalala lang, 180 kilograms lang ang kaya ng ating 50S series. So, yun na yung pinaka-heavy duty namin. Kung mag-exit ka doon, next ka na sa ating sliding gate. Yes, mga sliding gate. Pero ano siya, hindi siya hangin. Ito kasi yung roller natin is hangin. Yung pang sliding gate naman namin, yung iba pa is pang side. Pang bottom. So, bottom lang. i-figure natin yan. Check niyo yung next video natin. At kung may suggestion kayo or recommendation na pwede namin i-video ulit at nalilito kayo, pwede kayong mag-comment. Yeah. Yung, pero mas maganda kung nakasubscribe pa sa aming YouTube channel at hit the notification bell para every time na Para kami ng videos, ayan. updated kayo. Yes. So, ngayon, ito lang muna ulit at see you next Video. Bye!